kami ng opening ng lottery. Keep an update. Maya-maya, we are going now. My sister, hi! Handa ka na? Halos na tayo. A few moments later. Ayan guys. Nandito na tayo sa ano? Sa lottery. Sa lottery. Ayan ah. Ayan. Ano yan? A few moments later. Ayan guys, ang lottery. Kaya siya naging lottery gawa ng ano. Mayroon siyang ano, lotto outlet. And combination ng T. Yan. Kaya naging siyang lottery. Diba? Ayan siya guys. Oh. So, yung ano, yung mananaya sa loto, pag mahaba ang pila, pwede sila magmerienda. Tita, kain ako. Kain na po, Ate Pep. Kain po. Kain po. Sige. Awesome. Saya na ako. At may nakang camera mo. One eternity later. Oo. Ayan mga ano. Pag ano to number 4. Ayan. Nagtataya na yung kumakain sa lottery. Ayan guys, dumadami na yung ano. Dumadami na po guys yung ano, na mananaya. Ang mga family business na yun.
Ano daw? Ganito daw po. A little longer than a few minutes later. Ayan, nandito na tayo sa Selfie! Baka mapili kayo may pinakamagandang selfie picture ko dali. One minute, 37 seconds later. Ano to ah? Ano po masasabi niyo sa milk tea? Ano yung karanasan mong ganap? Masarap yung milk tea nila, guys. Ah, Lahat ng flavor, pero pinaka-favorite ko yung taro flavor. Masarap siya. ano yung order niya ngayon, ma'am? Winter melon flavor. Paborito niya yan? Sakto lang. Ang pinaka-best ko yung taro flavor. Mhm. So, order na kayo, guys. Naka-promo sila ngayon. 3 for 100. Ayan guys, ah. Successful naman yung opening. Much Yan later. pa yung manager. Kumusta po yung opening niya, ma'am? Po. Ano, ma'am? Kumusta naman po yung opening natin sa ganap? Ay, opening, ma'am. Hindi. Opening yan, ma'am. Speechless. Speechless, ba? Speechless. Walang Overwhelmed. ano giveaway. Overwhelming. Yes, overwhelmed. Yan po ang batang-batang manager ng Yan po yung yung anak ng may-ari na may idea ng lahat ng ito. Ayan po siya. First time niya lang magano sa sa camera. Very simple. A genius one. Ay, ano sasabihin ko ba? Mainit daw po yung mainit ang mainit po yung pagtanggap po ng mga tao. Ganun. So, mukhang naman. Mukhang pagod na pagod ka na, mama. Success naman. Pagod na pagod ka na. 10 minuto pa tayo magbablog ngayon. Baka magsama mo kayo sa akin. And siya po yung may idea ng lahat ng to. Ayan. Yung mga design, lahat. Full effort po yan ang anak na may-ari. Ayan. Yan ang batang-batang. Yan ang batang-batang negosyante. Ayan. Kaya nyo rin yan. Like nyo rin po yung Facebook page namin. 1 hour later. Ayan na yung order namin, guys. Oo, yung bayad ko. Oo, sa tarot. Di, ikaw na bayad pagkaboto. Ayan, may-ari po, Ayan. Ayan. Yan ang may-ari, I-promote mo yung... Yan. Bisitahin niyo ang Facebook page nila, guys. Ilalagay ko dito down below. Ayan ang batang-batang Ang batang-batang negosyante. Malay mo, dali, picture. Punta mo kayo dito. A few moments later. Ayun, hello po. Ayun, gusto ko lang sabihin na sobrang nakakatuwa, sobrang nakaka-overwhelm din po yung naging pagtanggap din ng mga tao, ng mga mananaya, especially dito sa business namin na ito, sa eat-na-reality business na ito. Ayun, yung nabuo naman tong lottery milk din ito is because din sa collaboration din ng
ideas namin ni na mama, ni na papa, ako, ng mga tao din sa paligid namin. So, hindi lang din to, ako, hindi lang din, lahat kami dito nagtulong-tulong, kaya rin naging posible mapatayo itong business na ito. And, sobrang saya na ito sa opening day. Maraming natutuwa, So, ayun. And, gusto ko lang sabihin na din na like nyo din yung Facebook page namin. Kasi marami kami mga updates, surprises, lahat na mga ipopost doon sa page namin. Tapos, syempre, marami kami pang gimmick na pwede pang idagdag or ilagay. So, talagang abangan lang din talaga. Kasi, sobrang na-inspire talaga kami talagang magbigay ng masarap na inumin, masarap na mga makakain para din sa lahat. And ayun, like yung Facebook page, so soon meron na rin kaming Instagram accounts, Instagram and possibly kahit sa social media. And ayun, punta po kayo dito lang sa stall number 4, dito po, sa tabi lang SM Molino, sa Vallejo Wet and Dry Market. Ayun, open po kami 12 p.m. lunchtime. And yun, hanggang sa ng loto. So, hanggang 8 yun po. Kaya, ayun. And, yun lang. So, thank you po. Thank you. And, subscribe po kayo sa YouTube channel po ni Tita Peps. Ayun. Lifestyle vlog. Ayun. And, yun. Thank you so much. Thank you.